Miss Jandy. Ako pala si Miss Fam the Vlogger. Bag raid. Bag raid po ako ngayon. Magbabag. Yes, sir. Hello po sa inyong lahat, mga followers ni Ate So, we are curious sa imuhang bag. Wait, wala Pwede- ko panukat. Kaya ginawa ko. Surprise man ni siya. So, I was not pakita na imong bag. Okay. This is my bag. Coach. Pila ni siya? Fake ni siya. Dili oy tinud Thanks sa Shopee. sa Shopee. Okay. Thank you Shopee. Thank What's you, Shopee, inside? for my sponsor. And, Yes. So, what's this sa kong bag? Sa sulod. Ano to? English, Tagalog, or... Bisaya lang kay pobre pa ta. Pagmuda. Bisaya. Pag nanay swilled up akong vlog, pwede na ta mag-English. Sasugda na to. So, di mo ko makita ano. Pisugdan na to. Back cam, Diyan dapat din. front cam. Gani, front cam Alive na? dapat. Wala. Kaya naman kay Barato yung camera ni Ann. Front cam. Sige na. Sige na. Front cam kay para... I-video na lang nito. Ayaw. Dili ka ni ma-front cam. I-post na. Ay. Start with Miss Jandilyn Vizcara. Annyeonghaseyo. Siya, gikan dahil siya sa Singapore. Wow. Palit siya coach. Okay. What's Kutsara, inside your- tenedor. What's inside your bag, ma'am? Lagay mo dito para ano. Hindi mahirap. Sige. Wait, I'll help you to do your vlogging. Una siya ka ni sa ni stand. It's a phone stand. Phone stand daw. Yeah. So, Tinuon lang sakit na nila kong buktor. here's my bag. So, dire itong bag. So, first, Ikaw first. Ang saman. No, wala siya buktor. Wala ko buktor. Ano man watch the si watch. I have so many watch kay ano. Ganun man. Kay makalimot ko minsan sa kong watch. Like, pag makan ako kay butanan ako sa kong bed. Makalimot ko. So, ginabutan ako tanan watch na ko sa Para di siya akong bag, malimutan. para di siya malimutan. So, pag mula ka ako na ako'y watch daan. Ito yung idol niya si Marwan. Actually, sponsor dito na sa Cashew. Charlotte. Cashew na siya mo. Gold me, pwede ma-prenda. Oh, pwede rin magpinday. Wipes. Of course. Ano man, mag-wipes ka. You know, Para- for emergency purposes. Pag call of nature. Yeah. Call of nature. When Mother Nature calls me. Yan na, nag-bag raid pa ko. Payong. Regalo sa ate. Kailangan nagpayong ang Pilipinas kay init. Oh, dili ka makakita sa abroad nga nagapayong. Ang Pilipinas lang arte. Kasi mga lagom ang mga tao nagapayong. Wala dahil ko yung lipstick. Pahiraman daw kasi ng lipstick. Akong lipstick. Sa lipstick vice. Vice. Sudanan sa headset o sa charger. Kaya pina ko GoPro ang sulod. Hindi yan GoPro. Hindi ko dala ang GoPro. Tapos card holder. My card holder is so cute. Para mo ni Anay card. Yeah. Mga ID. Regalo lang po siya sa kuha. Para siya pong bata pa. Hello, innocent face. Blush on. Caroline, wala kay pouch para sa makeup. Wala akong nagdala ka rin. Ay, Ay, ano ano lang. sa bag. Kaya ako'y lakaw. So, pagdala lang ako daan. So, ito, Caroline. Caroline. Blush on na siya. Tapos, alcohol. Alcohol na. Tapos, Scarlett's Mirror. Kasi Scarlett. Kasi si Scarlett. May pamangkin. Iyahan, nagikawat na ako. Pagod na nakita. Tapos, wallet from Singapore and a keychain from Singapore. Kasi nasa imong wallet, Zay. Inutang lang na. Ay, makas siya. Dili siya card. Makas. Wala akong card. Amot as akong Oh, card. nagunan yung kwarta, Zay. Tapos gina-fold yun niya ang kuan. Yung kwarta. Pero naka-arrange pero na siya. suggest na ko is, yung ano dapat mag-fold og money. Random lang kasi Yan. paghatag sa pagitulot din ako sa Pati gawas kay swerte daw. Pag mawala na ikaw sa lap, tubuan na ko na siya. Medyo na ako'y pagkakawatan. Pero, Kuya Kim, pag wala kay baon na ginatag, dire siya gawamatik lang. okay.
Nadiri yung mga standard. Oh, hindi. Ano yan? Flashlight. Ang ba? Bag holder. Bag holder. Na siya bag holder. Gusto na ko. Every girl should have this. Or Yeah. dili isod mag-ano yun. Pag magkaon sa gawas. Best powder. Maybelline. Maybelline din. Yeah, Maybelline. Ana, dyan. So, my Perfume. Humutan mo. favorite perfume. Bath and Body. Oh, ganyan. Okay. Humot siya. So, kilay is light. Etude. Kilay is light. Mahal good mo siya. It's just Kanin 100 dapat sa ang Tokyo. inyong gamiton. Ito. Yeah, madali lang siya gamitin. Kahit na mahal, pero dugay mahulot no. Yeah. Nagpila ka bulan? 2 to 3 months. 2 to 3 Wala months. nagapanghirang, nagapangayo. Atik na. Na tinuod na. Dili na atik. Ang Tapos pa. nagdala ko shampoo to. Ako ligo. Atik lang. Hinatag sa Intellicare na shampoo. Tanawas lang sa yung shampoo bar. Shampoo bar. Mura siya bihon. Mura siya bihon na gipagahi. Pero humot siya mura. Ano ba sa, ano, sa inyo ha? Pag mag, ano, karang katang pansit-pansit. Ano ako kabalo. Katang pag mag, ano, pag mag-fasting, gano'n, pag naman sa, ano, mga holiday sa inyo. Magamadan. Kana sa Ramadan, kana mo color brown, nagpagpansit. Ano You don't know. Another blush on from Ang Natasha. blush on This is niya the best is, ano, blush on that I use. Yes. So perfect. Kung ano siya? Kasunod na. Natasha. Nice siya kay black. Pero pag Magic. ano mo ka pink. Magic siya oh. And, Wala na. Oh, gamay lang kong dala kasi nakilakaw. So, mabigat kasi ang bag. Asa day ka mo tumang Anya. date. So, punta na ay... Ako yung secret. Unsa man? Pantilay Ay, oh, kailangan. For girls. Kailangan na yung mga panty liners. And that's it. Nagkalat-kalat ka sa akong table. Punta na amoy natunan. or na ano, mga tips na dapat dalon pag nailakaw, na-date. Ano Yeah. lang. So, always put your watch na daw in the sa bag. Kayo rin tanong para sa ating pamulay Kung watch. mintanon ka, ako nakalimot. Watch. Oo, nakalimot dahil ko. Pero kani, di man ko na akong ginahubo. So, okay na ta? Okay, manipos na ta? Say bye to my fans. Subscribers din. Bye, subscribers sa Auntie Pam! Sup?